Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi partner, how are you? Ito, walang suklayan. Ngayon ko lang napagtanto na talagang wala palang value ang suklay sa panahon ng quarantine. Pero partner, para sa mga para mas may value ang pantali ng buhok kaysa sa suklay, 'di ba? Mas maraming hindi yung buhok mo ba ngayon kaya ng i-man bun? Kaya na siyang itali kasi mahaba na. Binibraid ko nga eh. Hindi ka pa nakakapagpagupit, no? Hindi pa. Hindi ka pa nakakapagpagupit, partner? Hindi pa. Wala ding ahit-ahit. Lahat ng buhok sa katawan walang ahit-ahit, walang gupit-gupit. Lahat pwedeng i-braid. Lahat ng parte ng katawan mo. Lahat malago na. Maski buhok sa legs, partner. Grabe, kakaiba. May sahayop pala. May sahayop? Nakakaloka. Hindi, pero partner, recently talagang, wala lang, parang, siguro palibasa ako partner, isa sa mga negosyo ko kasi nalugi eh. So, kaya minsan, ang ginagawa kong paraan para yung maibsan ba yung yung kalungkutan ko about it is normally naghahanap ako ng damay. 'Di ba misery loves company? 'Di ba parang naghahanap ka ng damay na parang iisipin mo hindi lang naman ikaw yung nakaranas ng ganyan, 'di ba? Parang ganun. So marami akong nakakausap na ibang tao na talaga namang yung negosyo, alam mo, especially for yung ang negosyo ay tourism partner. Halimbawa, meron akong mga kaibigan na may-ari ng mga travel agencies na talagang dati full-blown, talagang full blast. Ngayon, wale, diba? Meron akong kaibigan na ang pagmamay-ari niya, salon. Nag-open na sila ng salon, pero 'di ba ang allowed pa lang ata ngayon is hindi pa allowed yung mga treatments, yung mga kung ano-ano, 'di ba? So ang pwede lang is haircut. Kaya ko lang naalala kasi yung malago mong buhok partner na-relate ko sa haircut. So anyways, 'di ba? Sabi niya sa akin, nag-text siya sa akin kahapon. Sabi niya, friend, padasal mo naman yung negosyo ko. Hindi ko alam sa totoo lang kung paano ko babawi o paano ko babangon kasi umpisa na naman ang renta kasi hindi na ECQ. Umpisa na naman ang renta pero gupit lang ang allowed. Kasi yata partner, merong fine kapag ka hindi ka sumunod. Kapag ka nahuli ka na may iba ka pang service na ino-offer, parang magpo-fine ka ng, not sure ha, pero parang mga 100,000 plus. Hindi, syempre ayaw mo naman, di ba? Wala ka nagbabayad ka na nga sa renta. Wala ka na nga bayad sa renta, magmumulta ka pa. Oo, kaya parang wala rin, hindi rin, kasi ako sinabi ko, magpitik-pitik na, alam mo naman, ako yung hininga ng advice eh. So ang sinabi ko talaga partner, pupitikan mo na ng sabi ko ng pakulay pa isa-isa, pariband isa-isa, wala namang makakaalam. Magkulayan kayo sa loob ng banyo. Oo, ganyan, totoo. Tapos sabi niya, hindi kasi kapag dahil nga directive talaga siya, tapos syempre kailangan mo sumunod. Kapag hindi ka sumunod, magkakaroon ng fine. Tama. So, okay. Tsaka tama naman yun, mahirap naman yung hindi ka sumunod. In the end, nasa huli yung pagsisisi. Correct. So ang sinabi niya, partner, parang ang kita na nila for the day sa empleyadong mga 12 2,000 partner sa gupit lang ibig sabihin ilang tao lang yung nagupitan. Alam diba? ko parang may limit lang din yung yung pwede nilang gupitan per day. Hindi pwedeng i-accommodate lahat kahit maraming pupunta. Oo, parang kaya nga by appointment na lang kasi kailangan at one time hindi pwedeng magsabay-sabay yung mga customers. So talagang talagang masaklap talaga kailangan sumunod. Joke lang po yun na magkulayan kayo sa loob ng banyo. Joke lang po yun. Joke lang. Hindi po namin sinasuggest sa mga may-ari ng mga salon. Joke lang po talaga. Kailangan mag-comply. Kailangan magsabi ka ni Kim Chu, mag-comply tayo para tama. Diba? Lahat tayo makalabas.
Oo, eventually Ano yun? din. Lahat makalabas eventually, partner. Kasi Tama. yung kapag ka nag-normalize na, 'di ba? Meron nga rin ako nakikita, partner, na na open na for dine-in. Pero yun nga, parang social distancing pa din. Tapos, Tama. hindi rin lahat. Parang ilan lang at one time ang pwedeng kumain, yung mga ganon. Totoo. Nakakalungkot talaga. Alam mo nga, isang araw, partner, yung boss natin, yung pinaka-boss natin, nag-send ng mga articles sa Viber group namin na parang yung tungkol sa pagkalugi ng mga negosyo. Parang sinabi doon na ang talagang tinamaan yung entertainment industry, parang 90%, tas yung travel, 80%, yung mga ganon. So, talagang pinapakita niya doon yung mga naging effect nitong virus na to. Ganyan. So nung nabasa mo yun, Tapos, medyo nakampante ka na, naibsa ng konti yung bigat na nararamdaman mo sa pagkalugi ng negosyo mo. correct. Kasi kung sa kanila, mas malaking large scale yun. Yung sa'yo, medyo medium scale, pero Oo, masakit na. Pero masakit na. Paano pa yung iba na talaga namang limpak-limpak na sa lapis? So ang dami mo palang karamay, no? Oo, ang dami. So alam mo, actually, partner, hindi mo nga i-judge eh. At parang ito nga, kung halimbawa may bala kang magsara ng negosyo or something, feeling ko this is the perfect time to do it. Alam mo yun, hindi sa dahil kundi walang mag-judge sa'yo. Kasi minsan yung mga tao ganyan di ba? Ay, nalugi naman yung negosyo niyan eh. Ay, yabang-yabang kasi, mga ganon-ganon, di ba? Alam mo na mga inggitero sa world, di ba? Parang matutuwa sa misfortune na nangyayari sa ibang tao. Pero at this point of pandemic, partner, parang hindi mo ma-judge na merong misfortune or minalas or kinarma or whatever na masasabi mo. Kasi talagang it's a worldwide phenomenon. In fact, partner, parang siguro for the past 4 months, ito na yung topic natin. Hindi tayo shy away from this topic ng pagkalugi, ng mental health awareness, ng anxiety, Bagong ng diskarte para makasurvive. Correct. Tama, kung paano babangon. Alam mo nga, 'di ba, yung iba nakapag-online selling, alam mo, na-realize ko nga, partner, pag pinasok ko yung mga selling na yan, medyo late na GCQ na. Kasi ngayon, partner, parang, alam mo yung minsan kapag ang negosyo ay bago, partner, parang lahat excited to try it out. Pero eventually, magpa-plateau. Parang eventually, magsa-stabilize. Yun yung naramdaman namin sa sa bigas namin tsaka sa seafood. At Palibasa ano ba kasi, yung plateau? partner. Plateau, ito ba yung nilalagyan ng kutsara at tinidor? Yung plateau? Oo, yun. Tsaka lalagyan mo ng baso sa gilid. Tapos, kapag social ka, yung sopas, may sariling mangko. So, yun ang ibig sabihin ng plateau. Yun ang ibig sabihin ng plateau. Ito naman, buti naman clarify mo kasi baka hindi nila alam kung ano ibig sabihin ng plateau. Diba? Hindi, Minsan pero- ginagamit din pag nagsasandok tayo sa caldero. Diba? Oo, At saka caldero, partner. Tsaka sa kawali. Tsaka sa kawali. Oo, tsaka sa kawali. Tapos, kung gusto mong ilagay ang lahat ng mga ito, yung mga plateau, yung mga kawali, yung mga caldero, ilalagay mo siya sa tukador. Mali ka, hindi Yes. sa tukador, sa lavabo muna. Sa lavabo. Lavabo. Kapag madumi na, lalagay mo sa lavabo. Nakakaloka ka. Hindi, pero seriously, 'di ba? Parang dumadating yung sa negosyo na parang magpa-plateau, yung parang katulad ng pag nagjejeta ka. Yung pag nagda-diet ka, parang ako kasi halimbawa pag sa pagjejeta, partner, nag-plateau na ako at 60 kilos Parang hindi na siya bumaba doon. Ang target ko kasi mga 57. Mga 57 kilos. So, ang nangyari sa akin, partner, yung bumagsak siya from 69 to 60 kilos. Tapos nag-plateau na ako. Ang plateau, nag-stay na siya doon. Parang nag-limbo na. Nandiyan na lang siya, hindi na siya bumaba. So, ganun din pagdating sa negosyo. Parang sa una talagang bobongga, totodo, 'di ba? Tapos eventually magpa-plateau siya, 'di ba? Yung magno-normalize. Tapos yun nga, nag-plateau na kami pagdating dun sa mga bigas. Parang hindi na katulad ng isang araw 16 sacks agad yung nabebenta. Oo. Ngayon, Parang hindi siya fluctuating na parang bukas tataas tayo, sure yan. O kaya ngayon mahina. correct. Pero hindi, diretso lang, no? Oo, may ganun pala. And I guess partner dun sa business, ganun kasi talaga siya. Basta ang importante lang, kikilos. Tama. At least meron. Kahit at least meron. Kahit plateau yan, di ba? At least meron kang income, meron kang pinagkakakitaan, nakakadiskarte. Paunti-unti. Oo, nakakadiskarte ka pa rin. At yun naman talaga yung dapat ito talagang araw-araw natin pinag-uusapan, in-instill sa mga sa isip na marami natin mga kababayan na tayo
tayo na mismo po ang gumawa ng aksyon, tayo na yung gumawa ng move para mabuhay po tayo. Huwag na tayong umasa kasi mas nakaka-disappoint pag umaasa ka kunyari sa kung kanino man ikaw umaasa para mabuhay, di ba? Kaya naman nating umaksyon eh. Tingnan mo, marami ang gumagawa ng diskarte nila online. Yun yung sobrang patok ngayon. Nagbebenta ng kung ano-ano, napag-usapan natin yung barter system na patok din sa marami nating mga kabisyo. So, you can do the same para maka-survive. Feeling ko talaga mahaba-haba pa to eh. Oo nga, partner eh. Hi, partner. Totoo ka dyan sa mahaba-haba. Ewan ko ba? Mahaba-haba na lahat, 'di ba? Ang pasensya dapat natin, kailangan pahabain pa Oo. yan. Mahaba-haba pa ang pagtitiis, 'di ba? Mahaba-haba ang lipas gutom. Grabe yung lipas gutom. Nakakaloka yung lipas gutom. Oo, Parang kaya. naalala ko tuloy yung isa kong kaibigan na parang meron talaga yata siyang gagawin for the day. Parang basta meron siyang schedule for the day. Tapos merong umoffer sa kanya na racket 300 pesos lang yung kikitain. Yung schedule niya for the day, dinedmat niya partner para doon sa 300 pesos. Sabi ko talaga sa usipin mo kanya, yun. hindi kita i-judge. Sabi ko, hindi ko talaga ikaw i-judge dahil kung yung schedule mo wala namang maidudulot sa'yo na 300 pesos. Oo, di ba? Kung hindi ka makakatulong yun para makakumita ka at makakuha ng pambili ng pagkain, Oo. edi wag na lang. Doon ako sa Wag pera, na lang. 300. Tama. Kasi sa 300 pesos, partner, na yun eh. Kung titipirin mo siya sa pamilya, makakabili ka na ng ilang itlog niyan. Pwede kang isang tray ng itlog and so much more. So, ibig sabihin, ang dami mararating kasi isang tray ng itlog, hindi mo na mabuubos sa isang buong araw yan, di ba? Tama. So, talaga nga, every peso matters. Yun na talaga yung Yes. mahalaga dito ngayon. Parang every peso matters. Hay, true lalo, mahaba pa po ito. Hindi pa po talaga makakabalik sa normal ang lahat. Pero, medyo nakakakita naman tayo na medyo na nagno-normalize naman na partner. Alam mo yung parang kahit pa paano, dumadami na yung tao sa kalsada, hindi na ganoon ka-scared yung mga tao. Tapos, normal na sa kanila yung a few meters apart or at least a meter apart. Normal na yung napapraning. Maya mag-alcohol, yung ganyan. Actually, nag-normalize na rin ang alcohol, partner. Ibig sabihin, hindi na siya lost in the market. Kasi dapat initially, mas madami ng lotion kaysa alcohol. Di ba? Yung mga iba parang nagpahid na lang ng lotion. At least mamamatay silang maganda. Kasi yun na lang ang natitira, di ba? Pero Mamamatay ngayon, silang magandang skin, di ba? correct. Nagka-virus kasi hindi nakabili ng alcohol kasi ang dami nag-hoard, pero at least namatay silang maganda. Namatay silang moisturized. Kasi lotion na lang ang nabili nila kasi puro buy one take one kasi wala nang ganap yung mga lotion. Alam mo yung gano'n? Pero yun nga, eventually nag-normalize din. Ngayon, hindi mo na kailangan bumili ng galon-galon ng mga alcohol kasi 'di ba for a while nauso yun. Nakabili ako ng ganyan, party yung de galon na alcohol na mukha namang hindi talaga nakakalinis kasi mga 90% tubig. 10% yung alcohol, nakakalurky, di ba? So, hindi mo na kailangan bumili ng mga ganyang hindi naman wala namang approval ng FDA, DFA, kasi di ba ang daming IATF, yung mga ganon. Ang dami lumabas sa mga ganong alcohol na nagbebenta ng galon-galon na baka mamaya hindi talaga effective. Para Yun malaman na nga mong effective partner, ang gagawin mo muna, kuha ka ng konti, tapos patak mo sa mata mo. Pag mahapdi, totoo yun. Effective yan. Ibig sabihin, pasok sa banga. Ay, nako. Nakakaloka. So, hindi mo na kailangan bumili ng ganyan at hindi mo na kailangan patakan yung mata mo para malaman kung effective o hindi. Kasi available na rin naman ulit ang alcohol sa market. So, medyo nagno-normalize naman na din ang lahat. So, unti-unti we will Makakabalik get back. din tayo. Oo. Alam mo naman ang Yes. mga Pilipino very resilient naman. Kaya kung ngayong umagang ito iniisip mo na parang wala na namang pag-asa kasi every morning is a new challenge to face 'di ba? So kung Yes. sa pagising mo ngayong umagang ito parang feeling mo wala na namang pag-asa, akala mo lang wala, pero matatapos din 'yan. Lahat naman po ng bagay natatapos, yung mga delubyo natatapos, ang ulan never naman umulan ng dire-diretso Tama. 'di ba? May titigil din isang araw ang ulan, yung mga ganon. So kaya mo 'yan. Go go go. Liliwanag din ang bukas, magkakaroon tayo ng pag-asa. Tama ka doon sa sinabi mo, partner, na talagang ito na yung kumbaga nakapag-adjust na rin tayo kahit papaano sa bagong normal. Na nabawasan na yung natin, yung
takot natin, unlike dati, 'di ba? Parang sobrang paraning na paraning tayo. Ngayon medyo yun nga, madami ng tao sa labas, pero may distansya na. So nakapag-adjust na rin tayo kahit papaano. Ito lang yung wag wawala sa isip natin, mga kabisyo. Huwag tayong makakampante. Kasi dahil nga yes. marami ng taong lumabas, baka mamaya sobrang kampante na natin, 'di ba? Yun yung pagmulan ng lahat. Meaning, ibig kong sabihin, kasi may mga kaibigan ako, sabi ko, kung kailan nag-quarantine, saka kayo nag-isip na mag-jogging. Parang, samantala, nung mga panahon na yon, nung mga panahon na normal pa ang buhay, nasa bahay lang, pahila-hila. Tapos kung kailan pinagstay yung mga tao sa bahay, yung atat na magja-jogging, gusto lalabas, tatakbo. Diba? Sabi ko, wag tayong okay lang naman yan. Kaya lang, di ba, masyado tayong kampante, diba? Kung mamaya, jogging, tapos, di ba, yung makasalubong mo, yung asymptomatic pala. So, maging ano pa rin tayo, maging maingat pa rin. Yes, Kahit maging matanglawin pa rin. Yes, kahit pinipilit natin maging normal yung lahat, maging alerto pa rin, huwag masyadong makampante. Tama, isang malaking check ng pink na ballpen. O siya mga kabisyo, mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating... Mahiwagang Purnay ang ating mapapakinggan, kaya inyong pakaantabayanan. Muli ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.